Hello, good morning. Yan lang kayo. Good morning. Saglit lang. Lipit lang ako. Lubat. Lubat talaga. Ito. Lino Bertudes. Hi Lino Bertudes, good morning. Bago ka lang ba? Padikit naman ako. Baka hindi pa dikit. Hindi ka pa dikit sa akin, di ba? Bago ka lang. Lagyan kita ng jacket. Maupay nga aga. Waray ka ba? Waray ka, Lino? Taga saan ka? Dudong puga kanutoy ko harang pa. Good morning sa inyo.
Ay, good afternoon na pala. Mga alas 12 na. May dikit ako. Magkadikit. Hindi ko lang alam kung saan kita nadikitan. Hindi ko hindi ko rin matandaan. Nakala, kasi nagliligpit ako. Sa tingin ko kay Nina Hinuhusa. Lino. Siguro nagkita tayo kay Nina Hinuhusa. O kay Celine Villaruel. Oo nga, alam ko waray. O kaya kay Jean Waray ka nagkita tayo kay Jean Waray. O kay Mami, ano ba yun? Waray Mami. Kasi mga waray yun eh. Ay, oo, kay Jean Waray nga. Kasi mga waray yun sila, mga Tagaliti. Ako naman Samar. Hain kaya na Lino Bertudis pala. Waray buot. Aka man, may buot God. Hain kaya na Aba Vergara. Hello, good morning. Lubat na yung isa kong phone. Alabang. Alabang gihap ako. Lino Bertudis, alabang ako. Aba Vergara, good morning Ma'am C. Today. Sa Alabang din ako nakatira. Saan ka sa Alabang? Tamsak, salamat sa mga tamsak. Si share. Ayuda. Saan banda? Sa ng Alabang mismo? Sa may barangay? Dito sa may Star Mall? Adi ako Ayala Alabang. Village. Sa Ayala Alabang Village ako nagtatrabaho sa loob. Sa may Star Mall. Wala, Kuya Delpin. Wala. Hindi ko makita. Wala akong salamin. Naaga ako nag-LS ngayon kasi wala mga asungot dito. Nagsialis yung mga asungot. Ako lang na dito. Nagliligpit ako nagliligpit ng pinagkainan ng tanghali na Nandito ako sa Ayala Alabang. Hindi ko makita, wala akong salamin. Kunin ko lang yung salamin ko saglit lang.
Di pa nga ako ano. I-charge ko muna yung habang nagkabantay ay sa-charge ko. Yan, salamin na ako. Support po ako, Premier. Sige, puntahan kita sa Premier mo. Malaki na palang bahay mo. Yan, nag-ano na ako. Subscribe na rin kita. Hindi pa pala tayo magkadikit. Lino Bertudes. Lino Bertudes. Parang yan na ano. No, please rate your ads experience. Good. For your ads experience. Ay, naku. Patayin ko na, nandyan na yung ano. Saglit lang ah. Kakagulan. Yan lang kayo. Ay, bumo.
lang ako. Saglit lang guys. Diyan lang kayo. Wait lang. Sandali lang. Harap ko muna dyan. Huwag lang kayo.
Nakakagulat. Nagulat ako doon sa busina. Bumalik kasi yung um, may kinuha ulit. Nagulat ako. Munti ko na nabitawan yung plato. Wala kang pasok Dilpin Manubag. Dilpin, wala kang pasok. Salamat sa 5 viewers. 6 thumbs up. Lino Bertones, mabuti may ayuda kayo. Naturo ka na ba kayo ng Paano ba mag-register? Pwede ba ako mag-register? Dapat nga, kasi, kaso delay yung in-order nilang Moderna. Umuulan dito. Dilpin Manubag. Naghuhugas ako ng plato. Ikot daw. Hindi na umiikot. Kanina lang yun kasi nagulat ako. Joanna Cervantes. Shout out to all. Sino si Joanna Cervantes? Kadikit naman kay host Joanna. Bago ka lang, bigyan kita ng jacket May jacket ka na, Joanna Cervantes. Lipat kita dito sa dati. Yan, para maganda. Yan lang kayo, maghuhugas lang ako ng plato. Ingay, no? Maingay. Ay. Habang pasok, Dilpin Manubag. Dudong pugat. Wala kang pasok. Maaga pa dyan, agad ko.
nasa trabaho ka na. Ayan. Anghang. Mag-update lang ako kay Lolo. Anong bulok ko ba? Lolo. Natamad ako mag-iis sa gabi eh. Ayan, natin ako sa sila.
12 na. Ang oras na, alas 12.
Bye-bye na. Bye-bye. Thank you.